Lalaba tayo. Yan. Naipunan tayo ng labahan mga idol. Kakapamingwit natin at kakapunta sa sa ilog. So, dalawang planggana. Nandito pa. Laba. Yan. Para mapagaan yung trabaho mga idol. Papatugtog tayo para hindi natin maramdaman yung pagod. Yun. Kanta. Yan, Tagalog na lang. Yan, magandang araw sa ating lahat. Magandang araw. Tayo ay bata pa. Suya Buhay mano Jackpot. Ngunit ang paborito ay sayaw mo ng elviro. Nagkagaling, nagkakatindig, balahibo. Pagkagaling sa eskwela, di diretsyo na sa inyo. Yeah. At buong maghapon ay tuturuan mo ako. Yun, magandang panonood mga idol. Magandang araw sa lahat. At walang kamalay-malay. Nang ibig na tunay, inigas ang aking katawan. Hindot na ang plaka. Yeah. Patais ka kembot na dewa mo. At kung ay ng iyong mga mata, habang tayo'y magkabahay, dumudulas ang kamay ko, makinis mong braso. Kala ko original. Ay sinabi na sa iyo. At walang kamalay-malay. Yan, laba tayo mga idol. La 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 laba. Kala ko laba. Lumipas ang maraming taon, di na tayo nagkita.
Balita ko'y may ngunit walang asawa. Tagalaba ka raw. Tagalaba. Kita sa may ermita. At isang gabi nasa gasaan sa isang madilim na eskinita. Sa panaginip na lang pala kita may sasayaw. Laba. At wala. Kumusta mga idol? Yan, taga-saan po kayo? Yung mga nanonood sa atin. Yan, ako taga Cagayan mga idol, Ilocano. Ilocano! Yan, bali binabad ko na to kanina. So, konting kusot-kusot na lang mga to. Laba. I'm having trouble with my Python script that calculates the area of a circle. Can you help me debug it? Watching from Lebanon, Taga-Alcala, Taga-Alicia, Taga-Alicia Isabela Idol. Yan, salamat po, Ma'am Glenda Santiago. Yan, magandang araw po. Shoutout sa'yo. Yan, ingat po tayo dyan. Ang layo, Lebanon. Yan, laba-laba po tayo. Ang isang gisap mata. Laging namamali yung kanta mga idol. Mamali. Hindi ako yung mali. Mabilisan, mabilisan. Naman naglaho ng pag-ibig mo, sinta. Kaibig mo pa ang isang isap mata. Apay, awan. Apay, awan piknik yun idol. Awan ma'am. Kalkalpas ni Tudo, daktil ka rin. Baka pagka lumit-late konti, ito na bumasik, barang no dama ma'am. Rest day, rest day.
talaga. Kasaya-saya. O kay bilis naman maglaho. Ibig mo sila. Igo pa ang isang isa't mata. Kanila'y nariyan lang ko ba? Ayan. Laba-laba mga idol. Sakit sa likod. Kanya-kanya kasing laba dito mga idol. At sa buhay. Yeah, ganda ng tugtog mga idol. Ngunit ngayon ay bilis maglaho ang real talk. Ay bilis maglaho ng kahapon. Na pinagsamahan. Magkaibigan. Sakit yung likod ko mga idol. Hirap talaga pagka ano, singgit. Samahan.
Change position. At ngayong araw, dito tayo sa Ilocos Norte para bisitahin ang isa sa naimas gumawa ng longganisa. Yan, tugtugan na. Na ating pagtingin sa basang ilambing. Alam ang gagawin upang magbalik sa akin. Uy, may barya. Pinakamasayang parte ng paglalaba. Piso. Mamahal sa'yo, sana'y pakinggan mo ang awit ng pusong ito. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, pag-ibig di mapapagod, tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matapos. May pagkaroon-garoon pa kasi. Alay, bumabalik mga nahong nasasabi. Sa dulang kamo ay lagi nasa pag-ibig. Bakit biglang pinagpalit, o yung mga pinagpalit sa mahal tila ng wagli, di walang hanggan, nagkaroon ng katapusan. Kumukulot kasi. Mahal sa'yo, sana'y pakinggan mo ang awit ng pusong ito. Ibig di mapapagod, tulad ng river.
pagod na. Yung likod. Sissy, your AI assistant. Ding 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 ding. Yeah, into my eyes and you should know. Yes, station cry. Meron pang kumakagat sa ulo. Laba-laba mga idol. Time out muna sa Ilog. Dito muna tayo. Pagod mga idol. I'm freezing in the sun. I'm burning in the rain.
mali yung makanta eh. Will you say goodbye? Yeah, to be like a bee. You know that I see, and all that I need is stay. Wala. Mali talaga yung kanta mo, idol. The day you said goodnight. All that I need to stay. Just nakakapagod pala maglaba mga idol. Kala mo ngayon lang naglaba no? Lagi-lagi pala. All that I see, all that I need to stay. If you gave me a baby sad grave. She's already taken. She's already taken. She's already taken. Taken na siya. Taken na siya. Because there's no quick fix when it comes to weight management. Hello everyone, I'm Samantha Bohr and welcome back to another episode of Let's Talk Wellness with Watsons. Today we're going Ay! Yan, may isang planggana pang nag-aantay mga idol oh.
Yan. Madali lang maglaba mga idol. Nakakapagod lang. Mas gusto ko to kaysa maghugas ng pinggan mga idol. Ayoko maghugas ng pinggan. Maglalaba na lang ako. Yun, na-miss nating maglaba mga idol kasi matagal tayong hindi naglaba. Ilang buwan din, no? Kasi hospital tayo nun. Nung mga November, ganun. November ba yun? October. Hanggang bago magpasko. Bale, 2 buwan mahigit mga idol. So ito. Yung butas dito mga idol, ito yan. Binutasan tayo. Yan, medyo naka-recover na, pwede na ulit tayo maglaba. Yan. Na-miss natin, na-miss. Pwede na yan. Wow! Magpapakit sa'yo, di mo lang napapansin ang bagong t-shirt ko. Kwek kwek.
Ilang pesos ka bang kakainin? Ay, kunin. Para makakuha ng NMAX. Pati ang thesis mo. Hinahanap ko. Sagutin mo lamang ako, aking sintay, walang humpay na ligaya. Di ba? Sa umaga, tanghali at gabi. Umaga muna. Walang pangamba. Lahat tayo'y nabubuhay ng tahimik at buong ligaya. Mga gamit pa yun mga idol. O giling ko. Manyakis daw. Igagalang ka. Aking sintay, walang humpay na ligaya. Sa bibig. Sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag sanang magtanong at magduda. Dahil ang puso ko'y ay pangamba. Lahat tayo'y nabubuhay ng tahimik at buong. Ayaw gumula. Malastig na to. Ligaya. Hindi ba makita? Sa isang madilim na sulok. Ewan ko ba kung bakit sa libo-libo babaeng nandoon. Wala pang isang minuto, nahulog na ang puso sa'yo. Hindi ang tingin mo, sana'y mahawakan ko ang palad mo. Kundi lang sa lalaking payakap mo. Ang sakit nun, boy. Ilin mo ako sa iyong palasyo. Maglakad tayo sa hardin ng iyong kaharian. Wala man akong pag-aari, pag natin kung habang buhay kita pagsisilbihan, o aking prinsesa. Paglalaba kita.
Oh. Mata. Tagalan ng tagalan natin nag-live ah. Kikisipin, ito'y isang panaginip, panaginip lang. Sa iyong palasyo, maglakad tayo sa ating iyong kaharian. Wala man akong pag-aari, pangako ko'y habang buhay kitang pagsisilbihan ng aking prinsesa. Toy, parang pinag-gabte ba? Hindi, mga utaw. Nang, Sunod daw, adi 99 na log. iti Globe. Makadomingo. Globe. Log. Go plus 99, 7 days. 7 days ajay, 8 gig. Tapos pwede pa i-agdagdag 8 gig ajay. Depende no pang buyam, pang share siya. Go watch no pang YouTube. Tapos no share kung na naki di ka mo na kasana ajay. Facebook siguro. 50 pesos. Basit. 3 days mo lang dajay, 50. Ag go plus 99 ka no nga mo may busa ajay. Balay 16 gig kami na ajay. Pao. Pauta ajay 7 days baka din pa may busa ajay. Ano may busa yan? Basta Globe ah. Lupat sim card natin ko ni itak na siya po. TG ko na ito, TG. Napanan ni Manang nang? Kuy garaw? Or TG cash kam di ka mo tigi direct ka jay. Sugar nga gaji ang muna tigi direct di pangipan. Kakambal tigi direct. Agpalpalod na kay regular. Regular no ka tapos i-register mo. Balin ah. Yun. Kung taglolot ta bangit. Di ka mo nang ni kulit sa. Awan ni pakimata. Yun. Putulin muna natin yung live mga idol kasi Nakasarap ako. pa-empty. Yan, pa-empty yan. Pasensya na po sa mga nanonood. So, saka tatapusin ko muna tong nilalaban ko kasi marami-rami pa. Yeesh! So, next time ulit mga idol. Yan, maraming salamat. Bye-bye. Ingat-ingat.